Hey guys! Welcome back to my channel! So for today's video guys, mag-voice over mo lang tayo kasi medyo maingay dito sa amin ngayon kasi ginagawa yung gate. So ayan, voice over muna tayo para maiwasan natin yung mga hindi magandang tunog. So ngayon guys, as you can read sa title natin is magkukulay tayo ng hair natin. And currently, this is my hair guys, para siyang brownish red, ganun. So, pinadalan tayo guys ni Beautylabo ng kanilang hair color. Ang shade nito guys is Sweet Greg. So, let's see na lang later kung ano yung magiging outcome niya sa ating hair. So, ayan guys. So, in this set guys, may mga inclusion tong hair color na to, which is kumpleto na siya guys. So, eto, papakita ko sa inyo. Ayan. So, meron siya guys container. Parang mixing shaker ang tawag dyan. Dyan natin ihalo later. So, meron siyang developer. Ayan guys. Then, plus the colorant. Ayan. So, dalawa yan guys. Then, next is the, ayan, yung after color treatment nila. Ito naman yung protective gloves. So, yung parang rubber gloves guys. Then, we have the instructions leaflet. Ayan. So, dyan naman nakikita yung mga instructions, guys. So, which is super kompleto talaga, diba? So, first natin gagawin mga beshi is susuot muna natin tong protective gloves para hindi mapunta sa kamay natin or hindi ma-irritate ang ating skin. Wala tayong direct contact dun sa mismong product na gagawin natin later. So, susuot muna natin. Okay guys, so let's start mixing na guys, the colorant and the developer. Ayan, ipaghahalo lang natin dun sa ating mixing shaker. And guys, so make sure lang na wag matapon. Kasi syempre, this is chemicals mga bashi. So, extra care lang tayo. Ayan, so open lang natin itong dalawa. Then, sabay natin silang ibuhos dun guys. Okay, are we ready? So, ito na guys. Let's mix it. Ayan. So, ganyan siya guys. Liquid form niya. So, secure lang natin to mga beshi. Ayan. Kasi medyo matapang yung amoy. Kaya takpan natin. The next nito guys is kailangan nating takpan ng maigi to. Yung kanyang mixing shaker para hindi matapon. Ayan, then we have to shake this guys for 30 times at least. Then, hawakan nyo ang taas at baba ng takip para hindi siya matapon. Okay, so 30 times natin i-shake to ng malakas. Ayan, so shake, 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 shake! Shake natin until maging foamy na siya mga beshi, ma-achieve yung foamy texture niya. Ayan, so nakikita na natin, nag-iba na yung texture, diba? Ayan siya. And, take note din mga beshi, huwag niyong i-overshake kasi magkakaroon siya ng parang gas reaction. Parang pwede siyang mag-explode or something. Ayan, so, ayan na siya. Foamy na siya mga besh. Amazing. Hey guys, so eto na siya. Then let's start the application na mga beshi. So, make sure lang na huwag tatamaan ng inyong mga mata kasi syempre masakit. Ayan, napapikit ako kasi medyo matapang nga yung solution mga beshi, mga bishi. Ayan, so lagyan lang natin lahat all over our hair. So, with extra care lang din mga beshi.
picture muna tayo. So, naubos na natin yung ating mixture, guys. Yun yung ating beautylabo. Ayan. So, shot muna tayo mga beshi. Then, antayin lang natin. Let it stay for 30 minutes, guys. So, let's see. You have it, guys. Ayan, nagustuhan nyo ba ang aking new hair color? Ako bet na bet ko mga beshi. Super ganda niya. Kasi naging natural ulit siya na parang brownish lang siya. Ayan. Kumbaga, pumantay ulit yung hair ko. So, thank you so much for watching, guys, and see you in my next video. Jastine Delfin! Jastine Delfin.